We have mic test. 1, 2, 3, 4. Ayan. Kaya may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Live po tayo. Update lang po tayo. Matagal lang. Marami kasi naka-live, guys. Nakita ko naka-live si Lods Manap, si Lods Dongsi. Marami na naka-live mga kaibigan po natin. Ayan. Ayan, mamaya magkanta na lang tayo kasi wala naman tayo ano eh. May shoutout ulit dyan sa... May shoutout ulit dyan sa 3 million viewers natin. Si Falcon din na nakabiyo. Shoutout sa inyo. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Live po tayo. Lapagan, Dikitan, ayan, ISDAAN po rito. Ayan, sa tatuloy dyan sa inyo, sa lahat po ng mga kaibigan po natin. Ayun, shoutout ulit dyan sa formal viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Yung sumilip-silip kayo dyan. Matamsak naman yun, guys. Matamsak sa ating live. Okay, tamsak sapat lang. Ayan, update lang po tayo ng ating live stream. Kasi ilang araw na po tayo naka-live. Araw ngayon ng... Wow. Ayun, shoutout sa bansang Pilipinas dyan. Ayun, ay naka-live na mga kaibigan po natin.
Ayan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, may ilang shoutout ulit sa inyo. Ayan. Mag-ano muna tayo? Tawit na lang tayo kasi wala naman kami. Wala naman tayo mga bisita. Ayan, tama na lang. Pampa-good babes lang tayo. Ayan. Sarap pag ayan, shoutout dyan. Kung sakaling ikay lalapit. Darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw, tigil sa pag-ikot ang mundo, ay wala ka na sa piling ko. Nagmahal na ng iba, kung halaga ang mabuhay pa, dalhin mo na ang araw at ang buwan, di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Ganito'y hindi natin tibok, puno na ng kirong. Oh, namatay. As a bunch of take it to the blue. Georgia rain, I'm trapping down the track. Until I belong, I'll never come back. Oh, on a one-way ticket to the blue. Bye bye, love, baby, never me. Now the little tears I can see. Oh, got a one-way ticket to the blue. Gotta take a trip 1,000 times. Gotta
My dear, my dear, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Choco, choco rain, a tracking down the track. Got the trouble on and never coming back. Oh, oh, got a one-way ticket to the blue. Got to go. Oh, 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 oh. Take it running on a one-way ticket to the blue. Oh, oh, oh. We're gonna take a drift to land sometime. Gonna stay at Heartbreak Hotel. Ba yan? Saan na yung video natin? Ayan, shout out sa inyo guys. Saan na yung mga kanta? Shout out sa live. Thank you for coming. Take myself to take myself control. You got me leaving only for the night. Before the morning comes the story, child. Take myself control. Another night. Yan, shout out to my friend life. In the marketplace, only the singer and I'm high. This one say to morning girl, I lick your face and morning says you take me high. No, my voice is gone. Shout out to Scarlett.
Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang. Ayan, harang. Techno Remix. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett sa paharang mo dyan. Bakit yun? Madali tayo mamaya na si Pian yan. Kunyari, Vlogger Yahoo. Ayan, shoutout sa Lazadong. Maraming salamat. Ay, alam para naka-ano ka rin, Lods. Tama pa music lang ako, Lods. Kunyari, Vlogger Lazadong. Harang host. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Sir Dong. Tawagin na kita, Kunyari, Vlogger. Ayan, para ano tayo gagawin niya? Jackie Bal, Harat Tamsak host. Maraming salamat sa patamsak dyan. Yung kilala mo para pala si Kunya yung vlogger. Sir. Ayun. Norman's Dan Vlog. Yung sa po tamsak. Ayun, maraming salamat sa tamsak, Sir Norman Dan's Vlog. Thank you so much sa pagdaraw. Ayun, ikwi. Ayan, sige, Lord Sarman. Yung prepare natin mamaya. May binaba mo.
66 views. 99 views. Ayan. Saan ba ito? Silipin ko lang ito sa normal. Sabihin kita mamaya. Ayan, pa-support naman kayo. Silip naman sa text. Norman dan Dogs Pins Out. Nakailis din si Dong Sing mga lalako. Ay, nakailis ka rin Sir Lodge, Dong. Okay lang yan, Dong. Update lang tayo. Kahit magkasabay-sabay naman update lang. Huwag natin asahan yung mga review natin. Mag-update tayo para nila magsama. At maraming salamat sa pagdalaw. Kunyari vlogger. Kanta-kanta na lang tayo. Sir Norman, maraming salamat. Ito tayo sa video. Saan tayo? Ang ibang sasarap kapag titingin natin, sana'y di na magwakas itong awit ng pag-ibig, awit natin. Mabuti nga nag-notify sa akin, mabuti rin maga kayo nag-release ngayon, Sir Falcon. Wala kasi trabaho, Sir. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pagdalawan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Ayan guys, support naman natin minabali, Sir Dong. Pagod mo kanta. Ayan, support naman natin, Sir Norman. Let's Dong, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Kunyari, vlogger. Ayan guys, pag yun naman yung nakapin sa taas yan guys. Ngunit lobat ka, umat naman. Tamsak, Sir Norman. Ayan, mabala pa kayo guys ang link. Ayan, ipipin natin mga Sir Norman. Ayan, pabyo naman yung guys na nakapin sa taas. Ayan, pagka hindi nyo mabyo para makapin po tayo. Ayan, dating dikit. Ayan, silipin ko lang ito kay Sir Norman. Meron pa pala akong dinadikit sa'yo, Sir Norman. Ha? Ayan, so tatuloy dyan sa 666 million viewers natin. Dance, Norman Dance Vlog. Free PCR. Ayan, Camille Chua Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Camille Chua. Ayan, update lang naman tayo guys ng ating live kasi nga ilang araw tayo din nakapag-live. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw, Sir Dom. Ayan, may chat ulit dyan sa 2 million viewers natin.
Ayan guys, pasilip naman natin, pa-view naman natin ang binabasa, Sir Norman. Ayan, baba lang po kayo ng link nyo dyan guys para matamsakan po natin. Para matikitan din po natin. Ayan. Yung mga bagong pasok, bagong wala pang dikit-dikitan natin ng kamastas. Ayan, po. Isa nakapin sa zero pa din ang threshold. Kanta kayo, Sir Dong. Mahina nga yan, mahina ang ano. At wala tayong threshold, Sir Dong, okay lang yan. Okay, mayroon ka na, Sir Dong, hindi mo na nakita siguro. Yan, silipin mo na yung video ng binaba ko dyan. Mayroon dyan para ma-confirm. Kasi ako natin, taka, bakit zero din? Ayaw. Unang magmahal. Ayun guys, habang ako'y nag-dedicate kay Sir Norman. Ano si Sir Norman? Maris na lang. Yan na ba ako nag-dedicate kay Sir Norman? Wala kita, Sir Norman, ha? Ayan, kunyari vlogger, maraming salamat sa pabibig dyan, Lods. Dong? Tracks. Ayan, baba lang kayo guys, sambahan nyo guys. Pa-support naman nakapin sa taas. Ayun, isa gani. Ay, Kuya Gani, Miguel, shoutout sa'yo, Kuya. Maraming salamat. Ay, paano nga lang sa'yo, Kuya Dessert. Nagkaya po sa YouTube ko. Po, isa gani, De La Cruz Vlog. Ay, sige, isa, Kuya Gani. Ay, baba mo yung ano mo, ha. Ayun, guys, support naman din sila sa Gani. Yung kasama ko po yan, kapatiran ko po sa Rian. Sige, Kuya Gani, baba mo lang yung link mo para didikitan kita. Ayun, kumusta ka naman, Kuya Gani? May YouTube channel ka na rin. Ayun, sige. Sige Kuya Gani, baba mo para ipiping ko mamaya. Ayan. Yan, okay naman po. Thank you po. Ayan, sige Kuya, miss you Kuya. Tagal na tayo nagkita. Ayan, sige Kuya, baba mo lang po yung ano mo. Yung link para ipiping ko mamaya Kuya Gani. Ayan guys, si Kuya Isagani de la Cruz. Support naman natin guys, ayan.
Sige, pagkatapos mamaya dito kay Kuya... Ayan, Kuya Gani, pakipagdikitan ka po dyan kay Sir Norman Dance Vlog. Ayan, iwan ka lang ng bakas. Iwanan mo lang po ng pangalan ng Falcon, Kuya Falcon. O, di ba? Ayun, nag-YouTube niya rin si Kuya Gani. Kuya Gani. Susundin. Main channel mo ba yan? Main account? Sige. Ako lang magbaba ng link na guys. 18 subscribers. Sige, saglit lang ha. Ayan, shoutout sa'yo. Los Meses. Salamat, Hoss. Ayan, maraming welcome po. Okay na po, Dan po, subscribe po sa po. Ayan, thumbs up, Dan. Yan, Los Meses Barito, Miguel, shoutout po sa'yo. Ayun guys, support naman natin yung binaba ni Kubay TV. Ayan guys, kasi Gani po yan. Habang guys, nilikitan ko si Kuya Norman. Ayan, sige Kuya Gani, yung paglablaban ka po dyan. 18 na subscriber po siya. Ma'am Scarlett, pa-support naman. Ayan, magandang shoutout sa lahat. Maraming salamat. Lods Meses Barito, Miguel, shoutout. Maraming salamat ulit sa pagdalaw, Lods. Nakamusta ka naman, Lods, sa Barangay Market. Ayan, Kuya Isagani, maraming salamat ulit sa'yo. Alala. Nabipig ko siya mamaya, guys. Ayan, 18 subscriber. Tatampo. Ayan, support naman natin nakapin dyan, guys. Sir Norman. Ito na dagdag yung views. Dahil po kunyari vlogger. Ayan. Maraming salamat sa Sir Norman. Ayan, dan po sa kunyari vlogger. Ayan, dito tayo kay Kuya Gani para
Dahil po kay Kubay TV, Nightboard, thanks you. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Isagani. Nandikit naman ako sa lahat kay Sir Norman. Ayan, sige. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Support naman natin to, guys, ang Pinipini Kubay TV. Ayun, guys, support naman natin nakapin. Ayun, Ayun, dan sa TikTokers. Ayun, si Isagana. Ayun, TikTokers niya, Ma'am Charlotte, si Kuya Isagana. Ayan. Yung kapatiran ko po sa Riyadh yan. Matagal na rin kayo nakita. Ayun, komedyante rin yan si Kuya Gani. Ayun, guys, support naman natin yung binaba ni Kubay TV. Ayun, kay bahay po yun ni Kuya Isagani. Ayun, nasa ano pa lang siya. Ayun, Sir Norman, maraming salamat sa iyo. Ayan, ang TikTok dance ni Baby Face. Ayan. 5 lang muna bigay ko. Ayan, sige Ma'am Scarlett, maraming salamat. Ayan, dan po Scarlett Thanks Vlog. Ayan. Sige Ma'am, Kuya. Dikitan mo po si Ma'am Scarlett. Ayan ang main niya. Ayan yung main niya. Ito madikitan mo yung main niya. Nag-comment mo lang yung main mo. Ayan, panoorin yung video ni Kuya Isagani na matuwa yung mga TikTok. Ayan guys, pasaband naman natin yung nakapin sa taas. Ayan, baby pa. Panoorin niyo po yung mga TikTok niya. Ayan, matutuwa po kayo. Ayan. Diba? Kaling ni Kuya Isagani. Dahil po sa nakapin, maraming salamat Kuya Norman. Ayan, panoorin nyo guys TikTok niya guys. Ayan guys, support naman kay Sir Norman. Pagsinta! Ayan Kuya Isagani, makapagdikitan ka po dyan. Ayan, palimbang all mo para pag nag-live sila, makadalaw ka. Ayan, dito pa lang ako sa iyo, Sir Norman, ha? Meron pa kasi akong dinadikit sa iyo. Every breath you take, and every move you make, every bond you make, every step you take, I'll be watching. And Sir Norman, Dan. Every single day, every word you say. Ayan, 26 subscriber na si Kuya Isagani. Sama tayo ba yung nagdidikit pa? Ayan, kalimbang all mo po sila Kuya Isagani para pagka nag-live, makadalaw ka rin. Pero wag kang mag-alala, magdalagas din minsan yan. Every move you make. Malungkot.
Dan, naka-pin 5. Ayan. Ayan, 5 na dikit sa'yo ni Ma'am Alabdi, ni Ma'am Scarlett kayo. Pag-uhitin po natin to. Oh, isa pang good vibes lang. Thank you. Lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano magigray na para na sa mga alamat. Kung kailangan ka ng tulad ko, magsisilbing kantayan. Malapara is parang bantayan. Mapapachinika ka ng bulungan. Di natin narito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantanging hantuman. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi ko hinihintay. Di ko kaya ayan guys, yung binaba po si Nightbot, yung Scarlett, Ma'am Scarlett. Yan po yung kanyang main Kuya Gani. Itanong po yan si Ma'am Scarlett. Yan si Ma'am Alabdin. Maalagad niyo po yun. Wala namang bago, wag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang lagi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang lagi mo ang lagi ko hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sunday Olympic. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na Tamsak ko. Sa'yo maraming salamat sa patamsak, Ma'am Ami. kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Na makapiling sa buong buhay ko. Lamang ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan, ang anak ako ay umiis lang pagkat. Oti-oti na, katawan mo ay ang ngiti mo, lamis na tayo sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagdali ng mga ngiti mo ay malalim. Ayun guys, pasaport naman yun. Maraming salamat sa ayan, palipan mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan, kasi naman pambali. Salitang buhay ko. Ayan, maraming salamat sa pag-share ng blessing dyan, Ma'am Scarlett. Lahat hahamakin, makuha lang ang natin kahit buong. Ayun guys, pasaport naman natin yung binaba ni Kubay TV. Pa-view naman dyan. Ayan, yun yan lang yan guys. Sa simulang huli ng aking pag-ibig. Ayan guys, yan ang pinaka-main ni Ma'am Scarlett. Yung binaba ni Nightbot. Ayan, Ma'am Ami, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin si Kuya Isagani. Ayan, pag-hiting ko lang po ito ng 50. Ay, 30 pala. Sorry naman. Ang iyong mukha ay kapisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakait ko. Oo, marami pa naman ng iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Hindi ka man ito pero ikaw ay mamahalin. Bigyan mo ng ako na ikaw ay mapasakit. Pero pag natulog ako sa mataas na pangin, di ko na malaya dahil sa iyong mga tingin. Kung iyong katawan ay nakakatulala, gusto ng iyong matay na nakapagda, di matatawaran. Gamit ko
Ayan, maraming salamat din sa iyo, Kuya Gani. Ayan, Kuya Gani, dikitan po si Ma'am Scarlett Vlog. Ayong nagbaba po ng palipad po ng $1. Ayan, nagtitiktok din yun po siya. Hello po kayo, Falcon. Sa like ko muna mga nag-subscribe ko. Thanks po sa help. Ayan, maraming salamat sa kayo. Ayan, wag mo na masyadong dikit-dikit muna. Pahingaan mo muna yung sayo. Ayan yung mamali. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, pa-support naman natin nakapin dyan sa taas, guys. Ayan, maraming salamat ulit sa patamsak mo dyan. Ayan, 31 na si Kuya Gani, 30 na siya. Yeah. I know you're gonna dig this. Show that butt, don't try to hide it. Show that butt, don't try to. Dan 6 sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ano na yung dahil siya? Ano na rin siya? 31. Ayan guys, patikitan naman natin binabali night boat. Sila Lord Zalde 7, yung mga members ko po yan. Yung Manong Acer. Yan, kay Lord Roger Gonzaga. Ayan, si It's, si Life. Ayan, pasupport naman natin si Life. Ayan. Si Ma'am Scarlett Vlog, Nor Familia Vlog. Ayan. Ma'am Carmen Acosta Vlog, Ma'am Marvelous Vlog. Ayan. Ayan, Sir Sagani, Dan po sa'yo. Ayan. Aba, o sa isip mo. Ayan guys, pa-support naman natin yung kapit sa taas. Ayan, yung aking pong kapatiran po yan sa Saudi, sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Yung aking kapatiran, kinakapatid sa pananampalataya. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan guys, sa 3 million viewers sa lahat po na nagdalaw. Maraming salamat.
Tama tayo dikit kay Kuya Isagan. Practice driving tayo sa Kabart. Thank you, Kabart. Ayan mga chat-out host. Ayan, maraming salamat sa pagdala, Ma'am Marilu. Ayan. Salamat po sa nag-subscribe at din na rin po sa inyo. God bless. Ayan guys, yung nakapin guys, support natin Bibing Baby pa po yan. Gusto rin mo po sa palaran. Ang Kuya Izagani de la Cruz. Sa mundo ng YouTube. Yung kaibigan ko po yan, yung nakapin guys. Ayan. Kaibigan, kapatiran. Ayan, Ma'am Marlo, maraming salamat ulit. Ayan, sa 7 million viewers natin dyan, maraming salamat. Ayan, lapag na po kayo ng bahan nyo guys para ano po natin, mapipin po natin. Tapusin ko lang baba kay Kuya Izagani, tapos ipapalitan po natin yung nakapin sa taas. Ayan, sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Baba lang po kayo ng banyo guys, dikitan po natin. Huwag po kayo magtumili magdikit sa atin, kaya po natin madikit kahit 10 piraso para sa inyong mga bahay. Cebu Mix DJ. Ayan, patapos ako, padikitan nyo rin guys ang minabali Nightbot. Yung mga members po natin yan. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Shoutout, shoutout. Ayan, sige po Kuya Izagani, maraming salamat. Ayan, sige. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa pagdalaw Kuya Izagani. Ayun, nagkakasal ka na, paano na ako? Sa 8 million viewers natin, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga fan-base, may service, may lang shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ayan, sa pagka natin nakapinyo sa taas sa Kuya Izagani de la Cruz. Ayan, yung aking pong kapatiran, yung ating kaibigan po sa Riyadh. Maraming salamat. Naniwan na po kayo ng bakas sa kanya. Thanks din po kayo, Falcon. Deserve sa ipa pa mga member mo vlog. Thank you po. Keep safe and God bless po. Bye-bye. Ayan, maraming salamat din sa padala ko yan sa kanan. Ayan, sige, ikot-ikot ka lang sa mga na-live. Ayan, para mabigyan ka po ng mga banana. Ayan. Maraming salamat din sa iyo, Kuya Gani. Mag-ingat ka rin dyan. Ayan, kamusta sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan? Sa mga kapatiran po natin dyan sa Riyadh.
Ayun, Dan Bell All Kumay TV. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kahit sarap. Ayun guys, baba ko na si Kuya Isagani. Bawat tibok ng puso'y kahit sarap damhin. Tulad ng ibig na Ayun guys, ipipin ko natin sa si live. Ayun, silipin nyo lang guys kung nagbabalik sa si live. Ayun, please support naman natin si live. Ayun, dating dikit sa'yo, my friend live. It's close. At ngayong ikaw ay nagpalit sa aking piling. Luha ng pag-ibig kahit sarap. Haplusin tulad ng tubig kabati. Sinahagkan ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kahit sarap. Ano kasi ito siya guys, Korean or Japan si live. Hindi ko lang siya man. Kahit sarap damhin. Tulad Ayun, mabanit si Ma'am Marilo. Dan Scarlett. ng ngiti. Ano binaba mo, Ma'am Marilo? Ayan, salmon from Shiyumi. Ayan, sige, pipin natin yung Ma'am Marilo para ma-view. Ito yung salmon. Ayan, basta part naman natin nakapin guys sa taas. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, kung magkaintindihan po tayo niyan sa nakapin sa taas. Ayan, pero lagi siya nag-realize sa live. Ayan mga lives, thank you so much for coming. Ayan, please connect. Ayan, please connect lang. Ayan. Wow, yummy. Ayan, maganda Ma'am Marlo. Talagang toasted ha. Roland Olihog, thumbs up. Kaya maraming salamat sa pagdala. Roland Olihog. Ayun guys, pa-view naman natin nakapin, play support live. My friend from Korea or Japan. Korean maybe. English na tuloy tayo. Lods Roland Olehog. Ayan, thumbs up. Ayan, maraming salamat. Ayan, my friend, live. I hear also your house. Diba? English, eh? Gusto siya makita, eh. Yan, sorry. Yan, because we cannot understand this one. This one, Japan writing or ko lang dyan. Yan, pero 5,960 na siya kasi kanina 5. Yan sila, 5,960 na nakaguhit na siya. Ayun. Ayun, support natin siya guys kasi lagi siyang napunta sa akin. Sabi nga ni Ma'am Scarlett, hindi daw siya nagbabalik. Support naman natin. Pero nagbabalik naman siguro siya. Sisi Marilo! Ayun, Sisi Marilo. Ayan, pa-support naman natin nakapin sa taas dyan. So, kung may mga link po kayo dyan, guys, baba nyo lang po yung mga link ninyo dyan para matamsakan po natin, matikitan po natin. Huwag po kayo mga katubili na ibaba nyo yung mga link dahil kaya po natin tikitan yan kahit iisa lang. Kumbaga, isa lang. Ako ay
Ayan guys, ako'y nagdidikit din sa taas eh. Ayan guys, please support naman din my friend Live TV, Live Heart. Diba? Ayan, ZC. Ayan, sa 2 million viewers natin yan, maraming salamat. 2 million na lang viewers ko. Ayan, thank you. Welcome, my friend. This is the mix of DJ. Yeah, I'm here always, you almost like. Now you 5,960. Ayan. Ayan, thank you. Welcome, my friend Live. Thank you for coming always to my live stream. Wow, diba? Ayan, my friend Live is talking to her YouTube. Oh, di ba? Kala niyo hindi ako marunong mag-English, ha? Ikaw pa rin, mahal ka. Ayan guys, pasilip naman natin yung video ni Ma'am Marilo. Ma'am Marilo Francisco, yung kanyang inihaw na salmon. Ayan, yum, salmon for Miss Maswi Yummy. Ay, wow. Ayan guys, bibigyan ko lang ng banana si Live. And thank you din sa inyo dyan, Ma'am Scarlett. This is the mix of DJ. Get on it. Ayan guys, Founder! Kumusta naman, Founder? Kumusta naman ang gwapo? Ang aking kapilido dyan. Haring! Ayan, thank you so much for haring. Thank you so much, Founder, for haring mo dyan. Ayan, support naman natin guys, my friend, Live. Chris Konik, Live. Live lang kasi nababasa ko sa dulo, guys. Kasi nga, yan lang English. Pero yung iba, hindi ko na maintindihan. Kanta ka na, Lods! Ay, napakanta na kanta, Founder. Eh. Biyahe pa ako. Ayan, mag-iingat kayo sa biyahe mo, Founder, ha? Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. At ingat sa pagbiyahe. Yon, eyes to the road, ha? Yung mata mo, Founder, sa daan lang. Wag lang sa wag sa ano ha, sa yung sa ano ha. Palagi naman ako dito. Maraming salamat sa iyo, Founder. Support, parehas pilido natin. Diary TV. Ayun, thumbs up. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Diary TV. Ayan, yung mga Ilonggo, guys. Si Ma'am Diary, ang alam ko, Ilongga din ito siya. Ayan, sa tanan niya, mga Ilongga, mayong hapon, mayong gabi. Ayan. Ayan. OGC mga Lods, shoutout. Naman, Lods, ikaw pa. Ayan, shoutout sa aking kapilyo nga dyan na nagapropalangga naman, liwat siya. Ayan guys, support my friend Life. Love, big love, shoutout. Ay, wow. Love. Sino ba yung love? Tikay ko ba kung sinong love mo? Kabalo ko ang love mo, kabalo mo na sa mag-Ilongga mo.
Yan life, I'm here also from your house. Sana all love. Oh, di ba? Sana all love daw. Ay, wow, sana all may love. Iba ka, Pounder. Iba yung karisma mo, Pounder. Ayan, ayusin mo pag-drive mo mamaya dyan. Baka hindi ka makakonsentrate sa pag-drive mo dyan sa pag-love. Ayan, mayong hapon sa Ma'am Jerry. Ayan, mayong hapon. Kasi siyempre diri sa Middle East. Alam ko sa Middle East nito si Ma'am Jerry. Joyry TV. Ayan, sana all love. Ayun, sana all love. Ayan, wag mo na ako ibenta ulit. Daming kumustong kumuha for free. Ay, wow. Binta ko na sa... Ay, hindi ako bumibili lang sa... I am not free. My heart is closed. Wag mo ibinta si Ma'am Joyry. Natutulog ka nga doon sa live niya lagi pagkagabi. Ayan. Pag sumilip ako doon sa live ni Ma'am Joyry TV, laging tulog. COGC TV. Ayan. Naka-BG, tulog siya doon sa live. Ba't lagi natutulog yan? Ay, pa naman si Ma'am Joyry kasi ano oras naman siya nagla-live. Siyempre guys, ako nag-video. Marites. Wala kasi bahay yan. Lagi nakita. Oo. Ngayon pag naka-live ka Ma'am Joyry, lagi siya nakatulog sa taas. Ayan, natatawa talaga ako, Pounder. Pag nakita kita natutulog. Buti ka nag-mute ka, hindi ka humihili. Wala kasi bahay. Ayan talaga mga driver Ma'am Joyry. At saan natutulog. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Nagbabantay lang yan, host. Kunwari natutulog. Oo, siyempre. Ano yan? Nag-sniper lang yan, Ma'am Joyry. Alam mo naman yun si Pounder. Tapos kunwari lang yan. Tapos pagka medyo may nakita siyang hindi maganda, i-inbox ka. Di ba? Sniper yan. Ano mo na yan? Yan kasi Lods, yung tinutulugan ko. Oo nga, nakita kita doon. Natutulog ka doon. Ayan ang talaga tinutulugan mo, Pounder, ha? Matala mo. Ay, siyempre. Ano ko na lang. Ano naman tayo. Sabi ko sa'yo, huwag ka siya magtiwala sa akin kasi ano din ako. Maritis din ako. Ayan, dito pa rin ako sa bahay ng live. Alam mo, Pounder, pagka parehas yung palido natin, alam na yung bawat galaw niyan. Ayan, maraming salamat sa nadikit kay live. Ayan, siyempre pipin po natin. Ayan, patamsak naman guys, upcoming sana all. Yung upcoming premiere ko dyan, guys. Ayan, patamsak naman sa upcoming premiere ko dyan naman, guys. Yan, live, thank you so much for coming. Ayan, patamsak naman guys para mapin natin kay Ma'am Marilo. Patamsakan nyo lang guys ang binaba ni Bungsod TV. Ano yung mga Bungsod? Mga hays nako, di ba? Siyempre, naantok talaga yung Ma'am Joyry pag nag-live ka. Kasi nga, ka pa naman, madaling araw doon sa Pilipinas, tapos live mo rito sa Middle East, ano oras na yun? Ayun, saan pala yung bodyguard? May mga bodyguard. May bodyguard bang natutulog? Dapat yung bodyguard hindi natutulog yan. Ito kasi bodyguard na natutulog. Pagka kinidnap yan yung founder si Ma'am Joyry TV, yari ka. Dahil Premier Malod, maraming salamat sa Ma'am Joyry TV. Pag nakidnap yun si Ma'am Joyry, wala At pag bodyguard, lagi active niya. Ayan, bodyguard. Bodyguard, ma'am, siya yung bodyguard mo, Ma'am Joyry, pero tulog.
Pwede mo na sihartihin niya kasi natutulog ang bodyguard mo. Baka masalisiyan yan, Ma'am Joyri, pagka ganyan bodyguard mo. Maraming salamat dyan guys. Patamsak naman sa upcoming premiere ko. Ayan. Manap Dulang, Team 426 Tamsak. Maraming salamat sa pagdala o Lods. Manap Dulang. Madyak ka na. No comment. Ayan, pakinap ako doon mga napasok sa eleksyon. Total tulog naman yung bantay. Oo, pwede yan Ma'am Joyri. Ayan, let's manap doon ng Team 4. Good vibes. Maraming salamat sa pagdala. No comment na naman siya. Kung hindi no comment, sana all. Pwede naman yan, no? Di ba tulog naman yan? Oo, pwede. Yan pagtulog, pwede ano yan. Pero huwag kang magbigay ng kumpiyansa, Ma'am Jory. Baka tulog-tulogan lang yan. Yung kaibigan Manap, kumusta ka? Yan, baka si Lods Manap yung gumagamit o si Ma'am Samra. Ayan. Ng channel ni Lods Manap. Oh, ano daw? Ayan, miss ko na yung kaibigan ko. Ayan. Ayan, kasi alam mo kasi guys, pag sa Pilipinas ka na talaga, lalo pa sa atin, medyo mahina yung net. Yung time mo talaga sa pag-YouTube, mawawala na yan. Yan na yan, takas ako sa work mode na ha. Yan. Sige Ma'am Jory, maraming salamat. Yan, kahit hindi mo ako makikita, nag-comment sa live mo, pero dyan ako naka-video kasi nag-sniper ako. Yan. Yan, maraming salamat sa pagdala. Maraming salamat din sa pag-invite founder kay Ma'am Jory. Alam ko, isa lang ang inyong ano ba yan? Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdala sa 9 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan. Adamo kanya salamat. Ma'am Joyri. Alam ko si Ma'am Joyri, iligay nun din siya. Salamat pa pag silip pasok ka, minsan para tamsakan kita. Ayan. Sige Ma'am Joyri. Ayan, alam niyo naman ako minsan na nahiya ako magbaba ng link ko. Kasi nakatamsak na ako. Ayan. But anyway, maraming salamat ulit. Ayan, founder. Kasi yung pagdadrive mo dyan, ha? Huwag ka na mahiya. Sige. Meron lang yan. Okay. Ayan, founder, maraming salamat sa pag-invite kay Ma'am Jory TV. Alam ko pag pumasok ka, susunod si Ma'am Jory. Ayan, baka iba yung drive ni Ma'am Jan OGC. Ayan. Ayan, dapat i-monitor yan si founder. Pero alam ko, loyal yan eh. Member din yan ng Team Loyal eh. Kami kasi mga member ng Team Loyal guys. Dalawa lang yung member niyan. Yung sa sa Team Loyal na sa akin, siya lang at ako. Ayan, tamsak dan full Lods. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods Piovio. Maraming salamat. Team Loyal na nga, iniwan pa. Oh, diba? Ba't kaya iniwan? Yan sa sobrang loyal, iniwan na. Dan tamsak bungsod ha, nabulol ka ako host. Los Piovio, maraming salamat sa patuloy na pagpa-member sa akin. Thank you so much, Los Piovio. Ayan, matamsak naman guys, upcoming premiere ko dyan guys. Ayan. Para maipin ko naman si Ma'am Mar. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Joyri TV. Ayan, founder, sa aking kaibigan sa Liberty Channel. Ang pinaka-supportive sa lahat. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Walang anuman po, Lods. Ayan. Maraming salamat ulit sa iyo, Lods Biobio. Kahit wala kang patuloy ka pa rin na pa-member sa akin. Ayan. Maraming salamat. Ano yan? Ang sabi nito? Wala, ha? Sabi. Sino ba? Sinasabi ni Ma'am yan yung sabi niya, Team Loyal na nga, iniwan pa. Yan na masakit.
Sasakyan drive ko. Ayan. Ano mo pa dyan? Elf? Let's go drive. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa pagtamsak sa aking family premiere. Get your hands up. May emo ka! O, diba? Sabi niya may emo daw. Ako magana pa bang emo? Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, pa-view naman natin, guys, yung nakapin yung taas, yung ano ni Ma'am Scar. Yan. Panorin niyo po yung late food lunch at Chinese restaurant. Sound check. Get your hands up. Ayan, dito po tayo sa, yan, sa Chinese restaurant. Ayan, maraming salamat. May imo ka mamaya sa akin. Ayan, may imo. Ayan, tatawag daw siya, Ma'am Jerry, sa imo mamaya. Ayan, namilis na ang oras, guys. Ano? Ayun, masarap uminom ng iced tea na malamig na malamig. Natagan ni Ma'am Scarlett yung kanya nilang iced tea. Wow, may malaking bangos. Ayun. Nakain si Ma'am Samra at si Lods Manap. Ayan, pasilip naman ang nakapin dyan sa taas, guys. Pasilip naman, pa-view naman yung ano ni Ma'am Scarlett. Tama kayo mag-view din. Maraming salamat ulit sa pagdala. Yan si Live. Thank you so much sa Live. Ayan, abang maghanap tayo ng kakantahin natin. Abang nabibiyobyo tayo. Magkakaroon kayo na ngayon ng ito ganito. Ayan. Ayan. Yeah. One way ticket. One way ticket to the blue. Choco, choco rain, tracking down the track. I got to travel on and never come back. Got a one-way
to the blue. Oh, oh, oh. Bye bye love, baby, still in me. No lonely turns and all that I can see. Oh, oh, got a one-way ticket to the blues. Gotta take a breath alone sometime. Gotta stay hard at hotel. A full sauce and then I want a sign of doubt. My tears away. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket. Choco rain, the tracking down the track. Gonna travel on and never come back. Oh, wow, got a one-way ticket to the moon. Gotta go out alone sometime. Nanonood ko rin sabihin natin. On a one-way ticket to the blue. Oh, gotta retreat to time sometime. Wanna stay at Heartbreak Hotel. And my tears away. Ayan, mabiyan naman ang kapin, guys. Parang baliw tayo dito. Choco rain, a tracking down the track. Got the trouble on and never come back. Oh, oh, yeah, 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 yeah. And habang umihigop si tumatagay si Ma'am Scarlett ng iced tea. Kalagard Channel, ayun, sa atat sa'yo, Kalagard Channel. Ay, maraming salamat ulit. Wala ka rin jacket ulit dito, Sir Dong. Oh, choco rain. Ayan, please connect. Remember, Scarlett. Ayan guys, hindi pa yan. Ayan, members po si Lord's Dong. O, diba? Sabi ko sa inyo. Ayan, dito tayo habang nag-ano tayo ng video. Ayan, di ba? Ayan, kasi may mga premiere po kanyan guys. Baba niyo para matamsakan po natin. Ayan, habang ako ay nag-review ng mga video. Hanap ulit tayo ng mga kantang Modern Talking Medley. Ano to? Deep in my heart, there's fire, a burning heart. Deep in my heart, there's a sign for a star. And lying in emotion, it's my world and fantasy. Living in my dream. You're my heart, you're my song. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I stay with you together. You're my heart, yeah. And all we grow. You're my heart, you're my soul. Nasa harang pa ako. Yan na ba ay sumasayaw?
Kay May. Ganun ba isa sa talaga? Ano sa tatay niyan, guys? Ayan pa biyan nakapin dyan. Pack your things in carpet ground and left a home. Ring on your fingers, Spain, and your toe. Ay, sorry. You don't feel it, a small town word, but I feel you warm. Ring on your fingers, feet on your toes, leaving down with nobody knows. If you want, you will win. If you wait, you will see a life more than the fantasy. Follow me. Oh, you got a brand new friend for your life. If you want, if you will win. Take my hands for the night, and your feelings will be right. I'll be die. Non-stop pala to. Ayan, may nagsatan niya guys. Natuwa na ba tayo? Oh, God, not to explain. Every time I have to say, all I feel is to take my heart. I belong to you, Lord. Cherry, cherry, let your emotion damage. Tapos na ako mag-LSOS. Ayan, maraming salamat sa Sir Dong. Ayan, mamaya mag-LSOS. Ayan, ako na nag-review tayo, guys. Cherry, cherry lady, to do you is love you. Hagdan host. Ayan, nakadirect na kaluts, no? Ay, nako. Ayan. Burning fires stays me. Cause then the flames grow higher, pain. Don't let me steal your heart. Get easy. Easy. Yeah. This game can last forever. Why? We cannot live together. Try. And then let him take your love from me. You're not good, can't you see? Rather lowy. Ayan, mula sa 4 million viewers natin. Oh, she's only coming. Ayan, pabigyan naman natin guys yung nakapin sa taas. Ayan, sa 27 million kamsak natin. Ayan, tayo ko live. Ayan, pandang graduate. Lady, I know I will hurt you. It's much harder to ignore. There are times I promise I won't hurt anymore. I'll live at nights where a mountain. You can trust me anytime. Somewhere, baby, someone, are you dancing in my mind? Oh, say this is for love.
And you're full you need. Silayasa na tuloy sila. Atlantis, Atlantis. Ayan, Atlantis. Tapos sa Atlantis. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. ODG channel. Kanta naman tayo ng medyo maayos. Miss kita. Ayan, habang nag-review tayo ng ano ni Moms. Wala na kami trabaho nito. Fairness na naman. Wala naman kita yung kumpanya. Ayan, sa lahat ng mga nami-miss, sa lahat ng mga na hindi na-miss. This song is dedicated to OGC Bacolod Vlogger. Sa aking kapilino si Founder Oliver. Let's go! Maraming salamat sa inyo. Anong oras na ba? Ayun. Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo. Laman ba ko ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso ko. Ako nahihilo, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Yan, miss kita. Ayan, Mama, maraming salamat. Di ba dapat ako lang? Ay, sorry. At wala nang iba pa. Bago ang lahat, hiling mo pa yung nawain at pagbigyan ka. Okay lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento naghihintay pa rin sa'yo. Hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin ay ako. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Kami joke pa tayo. Ayan, tayo nag-review ng mo. Babala pa kayo na siya parang Dikitan. Yan, naka-1.
Ayan, new na. La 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 la. All the man I am, you are the reason for me to help my understand. And I know shelter from the rain that never ends. Girl, you always got a friend. Me. All the love we had, I should have known our love was all around the fast. Throwing my life away on song I never heard. Speaking of a special word, I made you die inside. I don't believe the word. No, the word can give us paradise. When you make your love to me, till I just could not see. As long as I got you, as long as I got me, as long as we got you and I. Ayun. And love hugger. Maraming salamat sa pagdala, ma'am. Love hugger. At tamang kanta lang po tayo. Ma'am Hugger. Kumusta sa kos? Maraming salamat sa pagdala. Si Ma'am Love Hugger na. And I won't let you down. No better love will be there when you turn around. I believe in for you till the ocean turns to sand. There will never be any man, 'cause your love just wait. So don't believe the word. No, the word can give us paradise, and the eyes within the song when I just could not make it through the night. As long as got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Bakit dito matakbo itong ano ni Ma'am Scarlett? Yung 51 views pa rin. You and I. So don't believe the word. No, the word can give us paradise and the eyes within the storm. But I just could not pay. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan live. Ayan, ito naman. Para tama yan guys, mag 2 hours pa tayo. Ayan, Ma'am Hadjur lang, maraming salamat sa pagdalaw. 5 million viewers. Ay, pasabot naman natin yung nakapin dyan sa taas guys. There's so many nights I see lady. I'm your knight in shining armor, and I love you. Wow. You have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you, I love you.
Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost, and your love, you know, I will belong together. Won't you believe in my song? Ayan. Bago na nito. Ay, wala na. DJ Jonel sa Gyno Mix. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan, basta part naman ng upcoming live, guys. Nakapin sa taas. Kung bago tayo mag-end. Remix. Hello, Dong. Magilaw shoutout po. Ayan, live lang po tayo, guys, para sa ating threshold. Kaya hindi naman tayo umaano. At wala naman tayong sahad, okay lang yan. Ayan, Sir Dong, maraming salamat sa iyo. Ayan, guys, support naman natin nakapin sa taas, guys. Upcoming premiere live ni Ma'am Scarlett.
Alas 2. Ayan. Kamantama yung mag-in ako. At saka yung mga bahay ngayon, nalalagas. Ayan, ako, di ako makakalis-alis sa 800. Ano yung lagas-lagas niya? DJ Jonel sa Gyno. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods Dong. Ayan, sa upcoming live yung Oscar. Ayun, Light, thank you so much for BGBG. Ayun, stay. Ayun guys, pa-support patamsak na natin nakapin sa taas upcoming live. May mag-enter rin po.
Cause I can't sleep without you. No, I don't want to dream about you. Ulit sa inyo dyan guys, sa lahat po ng
nagdalaw, ay nagtamsak sa aking live stream, sa nag-support. At hindi naman kayo salamat sa inyo lahat. Ayan, kay Lods Dongsi, kay Ma'am Scarlett. Ayan. Sa lahat po nagdalaw, kay Founder Oliver OGZ. Ayan, kay Ma'am ano ba yan? Nakalimutan ko yung pangalan. Sa lahat po ng mga members ko dyan, mag-ground shoutout po kay Lods Fiofio, Lods Manong Azer, Lods 37, Bro Noel Naraha. Ayan kay Ma'am Marvelous Vlog. Ayan kay Ma'am Carmen ako sa vlog. Ayan kay Norfa Mia, Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat kay... sino pa yun? Maraming salamat din sa kapasamatalang mag-end na muna. Ayan, naka 2 hours na po tayo. Ayan. Pag nag-go si Ma'am Scarlett ng live, lipat po tayo doon. Mag-live din po siya. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, sa lahat po, maraming salamat. Mag-ingat po tayo. Ayan, shout out dyan sa lahat na mga kaibigan po natin sa mundo ng YouTube. Ayan. God bless us all. Mag-ingat po lagi. Bye-bye.